So as we continue, we're going to create now the next step or next code, which is your select the PHP. So ang gamit ito is we're going to select whatever data ang nandun sa database natin. So this will be mandatory also. Okay, so bali dalawa ang kailangan ninyong gawin in order to have a 50% or a passing rate dito sa exam na to. First is make a safe or a working connection of the database and display or select all of the data inside your database. So how will we do that? Of course, PHP ulit, tab. Okay, so I'm going to need my connection na ginawa ko kanina. So by doing that, gagawin ko lang is include. Ibig sabihin, i-include ko yung connection ko. Okay, sabihin natin include once. Okay, connection.php. Yan. So ibig sabihin, yung code na to is naka-include na dito sa select.php ko. Okay, after that, I'm going to create now my HTML kasi kailanganin ko ng table to display my data. So title is, for example, select function. Okay, tapos sa body gagawa ako ng table para mas maayos. On my table, sa head nya, sa T-head. Okay, so gagawa ako ng labels. Ano ba yung laman ng database natin? So si finals ay may laman na users. Okay, so ang labels na kailangan ko is user ID, first name, and last name. So yun yung kailangan kong labels dun sa table ko. So going back, so maglalagay ako ng user ID, th ulit, first name, and another th, last name. So let's start to check. Select that PHP kung ano yung itsura nya. So Pedro, refresh, wala siya. Exam sample. So I'm going to check kung ano. Select PHP, ayun, user ID, first name, last name. But again, kailangan ko siyang dagdagan ng border para makita natin na as ano siya, nasa table. Yan, double check natin. Si select function, bayan, ang tagal. What is happening? Matagal pag may update.
So hopefully mag-load siya mamaya. Ayan, nag-load na siya. Yun. So user ID, first name, and last name. Now, going back to the code. So kailangan kong, since may mga labels na ako, user ID, first name, last name, kailangan ko nang kunin yung mga laman ng PHP ko or ng database ko. So first, so I'm going to use of PHP. Okay. Tapos I'm going to create a query. Yan. So MySQL query. So sa ano natin, sa DBMS, select all from, ano yung pangalan ng table natin sa database? It's users. Ano yung pangalan ng table natin sa database? Ang database natin is finals. Ang pangalan ng table natin on that database is users. So yun yung lalagay ko. Okay. Users. Again, this is not a single quotation, tilde siya, yung nasa baba ng escape sa keyboard. Okay. Users. Next. So gagamit ako ng if, okay, if MySQL numerals, okay, yung function na MySQL numerals i-apply ko kay query is greater or equal to 1. So pag ang query na to, yung SQL natin, nag-return siya ng row which is equal to 1 or greater to 1, ibig sabihin meron siyang nakita. Gagawin niya is gagamit ako ng while. Okay. So another variable, result, is equal to MySQL fetch array. Ayan. Fetch array. Yan. So ulitin ko, gumamit ako ng query. Sabi ko sa database, select all from users. Ngayon, kung etong query na to, ginamitan ko ng function ng MySQL numerals, ibig sabihin titignan niya kung ilang rows ang babalik. Kung may nakita siyang 1 or more than 1, ang susunod na gagawin niya is while. So if i-fetch ko lahat ng babalik sa query ko, ito, na ilalagay ko sa variable na result. Tapos ihahang ko yung code ko dyan. So hindi ko muna siya tatapusin. So this curly braces indicates the end of the code ng if tsaka while. But since hindi ko muna siya tatapusin, tatanggalin ko sila. Ayan. Okay, so meaning hindi pa tapos yung if at saka while statement ko. So gagawa ngayon ako ng TR or table row, wherein sa loob ng data or TD ko, ang ilalagay kong value niya is ipiprint ko lang yung laman or yung naging result ng query ko. Okay.
So, echo result. Ito. Sabi ko nga, yung ma-fetch niya, makukuha niyang result ng query, ilalagay niya sa result. Okay. So, ang ilalagay ko sa loob is yung mga pangalan ng table headers ko. Such as, double check natin. You have your user ID, first name, and last name. Take note of the spelling. Dapat hindi magbago yung spelling. So, user ID. So, copy-paste ko na lang to. Paste. Sunod will be first name. Sunod would be last name. So, save. So, yan. Next is PHP ulit. I have to end yung while ko dito. So, sabi ko kanina hanging siya, hindi pa siya nag-close, so i-close ko na siya ngayon dito. Okay, yan. Tapos i-close ko na din si if. So, another closing. Yan. But maglalagay ako ng another else ko dito. Okay, else. Para saan yung else? So, paano pag wala siyang nakitang rows, wala siyang nakitang laman ng database? So, ang gagawin is, again, I will leave this hanging ulit. Ito, hanging ulit siya. Tatanggalin ko ulit yung closing part niya. Then, gagawa ulit ako ng another tr. Okay, na ang ipapakita niya is no data found. Yan. After that, si PHP ulit. Okay, and yan, yung closing ng else ko. So, save natin siya. Let's try to look. Refresh. Ayan. So, andun na si 1. User ID is 1. First name is 1. Last name is Cruz. So, pag magdadagdag pa tayo dito ulit ng another value, let's say Pedro Penduko. Go. Okay, refresh lang natin siya. Magpapakita ulit siya doon. So, every time na may lalagay na value doon sa database natin, nilalagay lang din niya. Why? Because of our code na while. Sabi niya, habang may binabalik ka, gagawa ako ng rows kung saan naka-display yung mga user ID, first name, and last name. Pero pag wala ka ng pinalik or wala ng laman yung database natin, ang magpapakita is else. Ang ipapakita ko is no data found. So, that's it. So, if you're going to have, or if you can do this one, connection and select.php, automatic 50/100 na yung exam mo. Okay? So, try to analyze and understand.